Hi guys, morning. So welcome back to Serpentine Exotic. All right. So today, what we're going to discuss is more all about on basic care shit for a leopard gecko. I know some of you have some questions, although I already explained it some of my videos, but it is not so consistent. But I'm going to explain to you all from the very first thing that you're going to do, and the things that which is need by or which is needs by your leopard geckos, or what are the foods that they need to eat. So first, I'm going to discuss the sizes of different sizes of a leopard gecko, and the second one is I am going to discuss to you guys about the housing, or how we're going to house a leopard gecko. And then the next one is sexing, how we going to sex a leopard gecko, or how we going to know if it is male or female. And then the next thing that we're going to discuss is the breeding. Yes, probably is the breeding. And maybe lastly, I'm going to discuss with you all the troubleshooting, or the troubleshooting guide, what we're going to do if there's something happened with your leopard gecko. And also, in addition, I'm going to edit on the discussion about the feeders, or the things that the geckos that need to eat, or some supplements. So that's all I'm going to discuss to you today. So let's begin, guys. So this is the first thing that we're going to discuss right now. It is all about the size of a leopard gecko. So nakikita nyo ngayon, meron akong tatlong female dito. So isang super snow enigma eclipse, isang super hypo tangerine max snow, and a raptor. So right now, i-discuss natin about sa sizes nila. So nakikita nyo, hindi pare-pareho ang size nila. Itong super hypo tangerine max snow na to, siya yung mas malaki, or siya yung pinakamalaki sa tatlo. So susundan dito ang super snow enigma eclipse, which is na medium size lang talaga siya, or hindi sa ganong kalaki, or hindi rin sa ganon kaliit. So makikita nyo, healthy lahat, mataba yung buntot, pati yung katawan, hindi sa obese dahil malalaman mo pag obese, hindi na masyadong makagalaw dahil sa taba ng katawan nila. So ang sa size naman, ito nakikita nyo yung raptor ko, ito yung pinakamaliit sa tatlo. Ikukumpara mo dito, yan. So actually ito, more than a year na to, so meaning breedable na tong isang to. Na-breed ko na sa, actually pinaras ko sa Murphy pattern nest, pero unfortunately slug yung egg na nalay niya. Siguro hindi pa sa ganun ka ready, or yung male, kasi suspect ko yung male hindi nag-mate, kasi medyo may slight anemia syndrome yung male. So probably yun ang problema, pero try natin sa susunod na breeding na naman. So nakikita nyo ang katawan niya, hindi sa ganong kalaki. Ayan. Kung ikukumpara mo doon sa super hypo tangerine na max snow, malaki siya. Ayun. So nakadepende yan sa body structure. Makikita ka rin na gecko na mahaba yung katawan, pero hindi ganong kataba yung katawan. Kahit anong kain niya, hindi sa lumalaki na ganito kataba. Meron din namang gecko na pandak, which is na ano lang yung katawan nila, short lang yung katawan nila, pero malalaki sila. Meron din naman na appropriate din sa length ng body length nila, yung size nila. So katulad itong raptor na to, ayan. So actually, sa mga breeding ni Janelle, nakikita ko rin malilit din yung female niya eh. So actually, yearling na rin yun ngayon. Pero ganun talaga. At ito naman, ang sa kapatid ni Winsel, actually kapatid to eh, ng breeding ni Winsel. Meron sa doon, sa kanya yung Hypo Max Snow. Mas malaki yun. Actually, mas massive yun kaysa dito. At ang bilis ng growth rate niya. Siguro sa genetics talaga nila yun, or sa line talaga nila yung ganyan. So, yun, different size leopard gecko. So, usually din naman,
male and females, given na rin na yung mga male mas malalaki kaysa sa female. Pero may mga tendency din na mga female mas malalaki din sa male. So it depends actually. Pero usually male are much larger than female. Okay? Alright, so the next thing that we're going to discuss is all about sex, if how we're going to sex a leopard gecko, or how we know if a leopard gecko is male or female. So, kukunin ko yung male ko dito. Let me get that one. Kukunin ko siya. Oh, well guys, ito na yun. Ito yung male ko at ito yung female. So, katulad ng sinabi ko kanina, sa size comparison between male and female, mas malaki talaga yung male usually. So, paano natin malalaman pag ang leopard gecko is male or female? Not just visually like this view, but there are some things that you need to check on them so that you can prove that they are male or female. So, itong male, papakita ko sa inyo kung ano yung significance niya, bakit tinawag sa na male. Alright, so ito. Sa nakikita nyo, meron sang pores. Yan. Ayan. May tuldok-tuldok. Tapos V-shape sa pagitan ng legs niya. Ayan, mga pores. Ayan. So male lang actually ang prominent yung pores sa dalawang binti nila. Ayan. So sa female, actually may pores din sila pero hindi ganito ka-prominent. Halos invisible or not visible really. Hindi mo makikita sa naked eye mo yung pores na female. At ang isa pang bagay na nag-identify ng male ay ito, bulge. Ayan. Yung male may mga bulge sila. Ito, teka lang, ang likot niya. Ito yun. Hemipenal bulge. Ayan. Dalawang bukol na yan na nakaumbok. Ayan. So, male meron yan. Kasi dyan nakatago yung hemipenis nila. Sa female, usually may makikita ka rin sa female na merong hemi or bulge, pero hindi hemipenal bulge yun. Bulge na talaga yun, pero hindi ganun ka-prominent. Unlike sa male na masyadong prominent talaga. Makikita mo talaga yung dalawang bukol sa sa pet niya. Ayan. Diyan nakatagong sex organ niya, yung kanyang genital. Ayan. So, ito naman yung sa female. Nung pinakita ko yung ventral or ang ventral ng male kanina sa inyo, kailangan likot ng female eh. Ayan. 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 Wala kang makikita ang pores yan. Actually may pores yan pero hindi nyo makikita ng nakikita nyo. Kailangan nyo yung microscope para makita yung pores yan. Pero may V-shape siya. Semi lang. At wala sang bulge. Unlike sa male kanina. Wala sang hemipenal bulge. Ayan. Makikita ka nakaumbok konti lang. Pero hindi penis yan. Ayan. So, yan nagsisignify ng male or female. So, yung pores at ang hemipenal bulge, doon mo malalaman ng male at female. So, yan ang basic ng pag-sexing ng leopard gecko. So, the next thing that we're going to discuss is housing. How are we going to house our leopard gecko? O anong mga kailangan ng leopard gecko natin sa enclosure nila? So, itong papakita ko sa inyo sa susunod. Guys, so ito ngayon ang setup ng enclosure ko. So, papakita ko sa inyo kung ano yung setup ko ng enclosure ko. So, ganito lang yon. Simple lang. Microwavable lang. Tapos, butasan na sa gitna. Tapos, lagyan nyo ng moss. So, ito yung moist hide ko sa kanila. Ayan, simple lang. So, pag hindi mo afford yung mahal na hides or wala kang pang afford, bili ka lang ng microwavable. Sa akin, sinasuggest ko yung yung itim na microwavable since na gusto nila yung madilim na lugar.
Ayan. Tapos butasan nyo lang sa gitna. Tapos lagyan nyo ng moss. Yun lang. Moist hide na. Tapos, the other thing is substrate. For the substrate, there are 3 that I can recommend to you guys. So, the first one I can recommend to you is a paper towel. Paper towel actually, may mabibili ka niyan sa mga department store, sa groceries. So, yun ang tinatawag nila na kitchen towel. So, ito lang yun. Ayan, malapad. So, mura to. May mabibili ka. 42 pesos yata ang nabibili ko isang rolyo nito. So, ito yung unang nire-recommend ko sa mga keepers or even the beginners around there or sa mga gusto pa lang magsimulang mag-alaga ng Leopard Gecko. So, ito, paper towel, pwede ito. Lagay mo lang dyan. Nung pinakita ko sa inyo ng second episode ko ng video ko, yun. Yung ginamit ko sa Dreamsicle na temporary lang. And then, the second one na marirecommend ko sa inyo ay yung DE or Demoticus Earth ba yun? Tawag nila. Pwede mo gawing substrate yun. Parang sand yun, pero actually hindi sand yun. Ginagamit yun na parang pulbos para sa mga pulgas ng aso, yung mga parasite, o kaya sa mga sugat ng aso para madaling gumaling yung sugat nila. Tapos, ginagawa din yung pangpurga. Nilalagay yan sa dog food. Minimix yan. So, pag na-intake ng Leopard Gecko, walang problema. Safe yan. Napupup din nila yun. Parang powder lang na something ganun. Tapos, the third one na nire-recommend ko sa inyo ay ito. Nakikita nyo ngayon. Ito ay rubber mat. Ayan, rubber mat yan. Bili ka ng rubber mat sa halagang 90 pesos sa Shopee. Ganun lang kamura yun. Or more than 90 pesos, di aabot ng 100 pesos ang ganun. Pag sa mall ka bumili, sa mga hardware supply, sigurado abot 100 pesos yun. Sa akin kasi yung unang bili ko 180 pesos eh. So, medyo mahal. So, ito sa Shopee, bili ko 90 pesos lang. Yes, plus shipping fee. Ganun lang. Tapos, bago nyo gamitin, as sinabi ko ng nakaraang video, lagyan nyo muna na mainit sa tubig para mawala yung amoy ng rubber. Okay? And the other thing is food dish. Kung saan nakalagay yung pagkain nila. So, suggest to sa inyo guys, pag bumili kayo ng food dish, siguraduhin yung food dish na nilalagyan nyo ng pagkain ay hindi makakawala yung mga pagkain nila. Kasi may tendency kasi pag nakawala yung pagkain nila, sila yung chance na titirahin ng mga pagkain nila or ng worms. Example, pag tulog sila, kakakitin yung buntot nila, kakakitin yung daliri nila, until na ma-rotten yun, tapos kakainin ng bacteria. So, delikado yun. So, mas sinasuggest ko sa inyo or I highly recommend it to the newbies at sa mga nagsisimula pa lang sa Leopard Gecko na feel free ang inyong food dish. Siguro nyo hindi makawala yung feeders doon. So, pag gusto nyo yung ceramic na feel free talaga, pwede kayong bumili doon sa kay Bingkay 3D. Nagbebenta sa nun ng mga feel free na mga food dish. Siya yung mismo yung gumagawa nun. Magkano ba yung benta ni Ate Bing nun? Parang 90 pesos yata or 100 pesos. Pwede kayong mag-inquire sa kanya para maka-avail kayo. And then, the other thing is water dish. Ayun, water dish. Hindi nawawala yan kasi Leopard Gecko umiinom din ng tubig eh. Hindi porkit reptile sila o nakatira sila sa tuyong bahagi ng bansa or ng ibang bansa like Pakistan or India or sa tuyong cave, hindi na nila kailangan ng tubig. Naghanap din sila ng tubig para makainom sila. Kailangan din ng katawan nila. So, yun lang. Ito lang yung setup ko. Okay? So, ito lang yung mga kailangan ng Leopard Gecko sa housing. Yun lang. Alright. Meron din ako mga sample setup dito ng housing ng Leopard Gecko ko. Ito sa small size na bin. Yung puti ko, yan.
Microwavable din yan, pero ang butas dito ko nilagay. Ayan. Diyan sa loob. Moist hide niya. Tapos ito, rubber mat din ang gamit ko. Food dish. Actually, nakakawala din minsan yung worms dito. Pero, before makawala yung worms, ubos na yan. Siba kasi. Ito nakawala ng isa. Ayan. So, temporary to. Hindi to permanent. Kailangan ko rin bumili ng spill-free na food dish. So, kailangan ko kontakin yata si Ate Bing para maka-avail ako. Tapos, water dish. Ayan. Importante may tubig sila. Ito na din yung setup ko. So, papakita ko rin yung ibang setup ko ng Leopard Gecko. Well, ito yung isa. Moist hide niya. Styrobox, actually styrofoam to. Nilagyan ko ng tile grout as coating niya. Tapos dito naman microwavable. Well, hindi to matibay, hindi guaranteed yung ginawa ko. Pero yung kay Ate Bing na binibenta, mas matibay yun. Hindi yun basta-basta nabubutas ng worms. So ganun din, rubber mat, tapos food dish and water dish. Ganun lang housing niya. Okay? So next stop natin ay pagkain. Alright, so ano yung feeders na kailangan ng Leopard Gecko nyo o anong pwedeng papakain sa mga Leopard Gecko. Okay? So ligpit muna natin to, tapos next step na. So sa feeders, actually ang karamihan ginagamit ko lagi sa mga Leopard Gecko ko ay superworms. Ayan. Pag-hatchling, mealworms. Pero ngayon bihira ako makakabili ng mealworms, parang wala yata may nagbe-breed ng mealworms kaya hindi ako nakakabili. So ang ginagawa ko, bumibili na ako ng small size na superworms para makain ng mga hatchling. And then the other one is dubia. Yes, dubia pwede yan sa Leopard Gecko. Yung mga nymphs ng dubia pwede din sa mga hatchling. Sa akin no dubia ginagawa ko occasionally lang eh. Weekends yan, diyan lang ako nagpapakain ng dubia, pang treat lang sa kanila kumbaga, at hindi parang staple food. And then lats, actually yes, pwede ka magpakain ng lats, hindi naman masama yung lats, pero hindi pwedeng gawing staple food naman kasi wala masyadong nutrients na makukuha sa lats eh. Hindi tataba yung Leopard Gecko mo sa lats lang, pwede lang pang treats yan. Sa Leopard Gecko mo, ganun lang. Pero sa staple foods, hindi ako nagre-recommend lahat sa staple foods. Crickets. So, crickets actually highly recommended yan pag nagbe-breed ka ng Leopard Gecko. Maraming fats or saturated fats yung crickets. So, pag nakain ng mga nagbe-breed ka ng Leopard Gecko, kahit ilan lang makain nila, 2, 3, solve na yan. Kaya nang i-maintain ng fats nun sa katawan ng Leopard Gecko. And ibang feeders pa, orange head. Actually, nag-try ako orange head. Pwede naman, pero ang problema naman sa kanila ay madulas yung katawan nila. Hindi sila ganun kadali mahuli ng Leopard Gecko. Then, yung mga adults, orange head kasi ay nakakasugat yung mga legs nila eh. May mga spike yun eh. O may mga thorns yung legs nila. So, nakakasugat. Pero actually, pwede din naman. Basta yung mga nymphs lang. Okay? And, may nakikita din kayo na iba nagpapakain ng pinky sa Leopard Gecko nila. Yung mga baby mice. So, hindi kami nag-recommend as staple food yun kasi napakasama yan sa Leopard Gecko pag sobra. Sobrang fat, sobrang calcium at protein. Hindi pwede din sa Leopard Gecko. So, tulad din nga ng sabi na, ika nga nila, masama pag sobra. So, bakit nagpapakain ng pinky sa Leopard Gecko? Pwede actually. Pero, may ilang bagay kang dapat isipin bago ka magpakain. So sa amin, pinapakain namin yan pag ang Leopard Gecko ay breeding.
at maraming fats na nawala sa katawan nila at halos na nangangayayat sila. At that time, diyan kami nagpapakain ng mice or ng pinky mice. So, hindi ibig sabihin na nakikita nyo nagpapakain kami or ang iba ng pinky mice, ganun yung nagagawin nyo agad. So, ginagawa lang yan pag breeding season at nangangayat yung Leopard Gecko. Pero kung breeding season at ang Leopard Gecko nyo, okay naman yung katawan, mataba naman, di na kailangan ng pinky mice yan. Okay, sobrang-sobra na yan. So, pag payat na payat talaga, iba sa off-feed, pwede din yan. Kunyari yung male nyo, di na kumakain 6 months tapos napakaliit na ng katawan, pwede kayong magpakain ng pinky sa kanya para makarecover sa, or sa female, pwede din yan. Alright, so ganun lang. And, siyempre, hindi naman kailangan na puro feeders lang o NSAIDs sa papakain nyo. Kailangan din maglagay kayo ng calcium powder sa mga feeders nilalagyan nyo para support na rin or food supplement yan sa mga Leopard Gecko nyo. Pag hindi kayo, problema kasi pag hindi kayo naglagay ng food supplement like calcium powder, it will resulting a MBD to your Leopard Gecko. What is MBD? So MBD is a metabolic bone disease caused by the calcium deficiency. So if your Leopard Gecko lacking of calcium in their body, then it will resulting into MBD or metabolic bone disease. It is not just happening to a Leopard Gecko. It also happens to some reptiles like bearded dragons, iguanas, and any other lizards, especially snakes. Yes, snakes also have an MBD. Pag hindi nyo pinapakain yung snakes nyo consistently, kunyari pinapakain yung snakes nyo ng 5 months lang bago nyo pakainin, yun, nagkakos ng MBD yan. Nagde-deform ng bones yun. So, sa snakes naman, di na kailangan ng calcium powder kasi yung calcium, nakakuha nila sa bone yun ng mga prey nila. So, ginagamitan lang yung calcium powder pag ang reptile na they don't have any capability for getting any calcium from their food. So, support yan or as food supplement sa pagkain nila. So, papakita ko sa inyo yung ginagamit ko na calcium powder. So, ito yung ginagamit ko na calcium powder. Ayan, Repashay brand o Repashay brand. Superfoods. So, actually yung Repashay, marami silang types na mga pagkain para sa mga reptiles eh. Meron silang grab pie, which is na ginagawa nilang gel. Meron just lang vitamin plus na sa Repashay din. So ito ginagamit yung calcium plus eh. Ayan. With D3 yan. Ayan. So nakikita nyo with D3. Para saan yung D3? So ang D3 ginagamit yan pag nag-shed sila ng skin para makatulong para makatulong sa pag-shed nila yung D3. Ayan. Especially na hindi naman sila inaarawan at di sila nakakuha ng D3 pag tinatago lang sa enclosure nila. So, kailangan ng D3 din sa food supplements nila. Unlike sa mga iguanas, bearded dragons, since nagbabasa sila, di naman masyadong kailangan ng D3 sa kanila. Pero, still, naglalagay pa rin ito ng calcium powder with D3 pa rin. Just in case, okay? So, yun lang yung mga kailangan sa feeders ng Leopard Gecko. So, next step naman natin ngayon ay i-explain ko sa inyo kung paano yung sa breeding at ano yung mga bagay na isipin nyo muna or gawin nyo bago kayo mag-breed ng Leopard Gecko. So, ngayon, meron akong pair dito sa loob, which is pair of blood cross eclipse. So, ito yung male, ito naman yung female. So, ngayon, pinapair ko sila. Yung female, naglay na siya ng pangatlong clutch. First at second fail eh. Nung in-incubate ko yung first at second, nag-molds. Well, I don't know. Kasi nung nag-candle ako, may red vein siya. Pero after a few days, nag-molds yung itlog. So, nag-lay sa ng third clutch niya. And ngayon, ini-incubate ko yung egg. Sana hindi din magka-molds. So, sa breeding,
Una nyong isipin muna ay yung size ng female at male. So, tanongin yung sarili nyo, ang female, yung female ko ba bago ko i-breed, fit enough para mag-lay ng eggs? Kasi actually, isa sa pinaka-fatal na way, fatal sa female ay unhealthy sila tapos i-breed mo. May tendency niya yung female mamamatay or ma-egg bind sa loob. Maiwan yung itlog doon sa loob ng tiyan niya at hindi lalabas. Mabubulok yung itlog, magkakos siya ng poison sa female at mamamatay yung female. Or another thing, yung female ay mawawala ng gana sa pagkain, hindi kakain tapos makakayat hanggang maging stick tail, magsasuffer siya ng ganun. So, kawawa yung female. So, sa standard breeding actually or breeder size ng female, according sa caresheet, nakalagay sa caresheet kasi at least 65 grams na female or 60 grams na female and at least 50 grams na male. Well, actually that is not 100% accurate kasi may mga female o may mga maliliit na female talaga na mature na. Matataba sila kahit maliit and ready enough to be bred. But if you're going to weight them, they can't reach even 60 grams. They only reach 50 grams, 40 grams. Yun ang mga small size na female. Pero, yung sa weighing naman, that is just for a reference lang or standard. So sa amin, nagbe-breed kami actually itong female to. Dito umabot ng 60 grams eh. Nasa around 50 lang or more than 50. So ang babasihan dyan, hindi talaga sa weighing. Yung nakikita nun sa care sheet ay standard lang yan ng sizes before mo i-breed yung Leopard Gecko mo. At least 65 grams, sa male naman at least 50. So actually ito, hindi to umabot ng 50 or ng 60 I mean. Around 50 lang or more than 50. Pero, tignan yung katawan, naka third clutch na yan pero hindi pa rin nangangayayat at still kumakain pa rin siya. At before kayo mag-breed, yung female at least 1-year-old. Kasi on that age, that is the age na more tolerant or more tolerated sila sa breeding at hindi sila masyadong nagkakaproblema. Kasi pag below 1 year kasi yung female mo, masyadong bata, pag i-breed mo, maraming tendency na mangyayari or maraming mangyayari sa female mo. First, magkaka-egg bound siya. Second, ay mag-o-off feed sa hanggang mamatay siya. Yun ang mga bagay na mangyayari. So, sa egg bound, mabubulok yung itlog. Maiwan yung itlog sa tiyan niya, mabubulok. Hanggang mapupoison yung female at mamamatay. So, yun lang ang advice ko, at least 1 year yung female mo. At looking healthy yung female mo. Ayan. May mga short size kasi or may mga small size kasi na female. Pero breedable na siya. Sa male naman, same advice. At least, look healthy yung male mo. Kasi may mga time yung male at female, nag-o-off-feed sila, especially sa female, pag nag-ovulating, nag-o-off-feed sila. Hindi sila kumakain. Same ways din sa male. Pag naamoy nila yung pheromone or a pheromone ng female, ang male hindi yan kakain, mag-o-off-feed yan. Pero, itong dalawang to, maswerte ito. Galing nito eh. Kahit breeding, kumakain sila. Kaya nilang ubusin itong nilalagay ko na feeders. Kahapon marami itong nilagay ko na feeders, pero ngayon konti na lang. Ayan. So, yun lang ang advice ko bago kayo mag-breed ng Leopard Gecko. So, next step ay incubation. Paano namin i-incubate yung itlog? So, mayroon kaming binibigay na tips sa mga beginners since ng iba hindi nakaka-afford ng vermiculite or ng perlite. Pwede kayong gumamit ng cockpit or coco fiber. Basahin nyo lang. Huwag masyadong basa kasi pag masyadong basang-basa yung substrate ng itlog, may tendency yung itlog mamumold. Kakainin ng molds yun. O kakainin ng funza yun. So sayang. So katamtaman lang. Tapos yung itlog, ilalagay nyo lang sa taas. Huwag nyo ililibing.
Delikado yun. Kasi ganun hindi mayayari, magmumod yung itlog, kakainin yun ng fungi pag nililibing yung itlog. Patong nyo lang sa taas. Tapos, nakahalang. Huwag yung patayo yung itlog. Bawal yun. Dapat nakahiga. Okay? Yun lang ang gagawin nyo. So, usually yung mga itlog kasi, na-incubate sila from 30 to 60 days. Yun yung usually incubation period ng itlog. May mga iba na hatch 30 days, which is male, and more than that, or 45 and above, or 35 and above, or 40 and above actually, are mostly female. So, may mga sex stamp na tinatawag nila. Yun yung nag-i-incubate ka as female. So, paano ba mag-incubate ng female, sir? So, ito lang yung gagawin mo. Set mo lang yung temperature. Kung meron kang thermostat, set mo yung temperature sa 28 degrees and below. Or much better, 27 degrees and below. Centigrade. At lahat ng itlog nun, sigurado ko, female yun. Okay? So, the more the environment of the egg is cold, or the colder the environment of the egg, it gets female. But it is more hotter, like 28 degrees and above, or 30 degrees and above, well, all you get is males. Yun yung technique ng sex stamp. Okay? So sa sex stamp, actually nangyayari din yan sa mga crocodiles or crocodilians. Pag malamig yung incubation ng itlog ng buhaya, female yan. Pag mainit, male. So, yun lang. So, be cautious din sa temperature ng incubation mo. Pag sobra kasi sa init, o kunyari sobra sa 35 degrees, delikado na yan sa itlog actually. Mangyayari yung embryo mamamatay sa loob. Maluluto siya. So, yun lang big advice sa incubation. So, yung sinabi ko, pag hindi nyo afford yung vermiculite at perlite, pwede kayo gumamit ng coco fiber. Kuha lang kayo microwavable na cup. Lagay nyo lang mga nasa kalahati ng cup yung coco pit. Basahin nyo konti, mix nyo, tapos lagay nyo yung itlog sa loob. Kuha ko microwavable at sample lang. So, ito na yung microwavable. So, example ito. Gagamitin nyo pang incubation. Kita nyo tong guwit na to. Yan. Hanggang dyan nang ilalagay yung cockpit niyan. Sa guwit na yan. Tapos, basa lang kayo konti sa cockpit. Importante, hindi masyadong basa, hindi masyadong tuyo. Kasi pag masyadong tuyo, mangyayari, mag-dehydrate naman yung itlog sa loob. So, lagay nyo yung cockpit hanggang dito, sa guwit. Tapos, mix nyo sa tubig ng konti. Patong nyo lang itlog dito. Organize nyo. At huwag nyo gayahin ng butas na to. Kasi nilagyan ko to ng pag-transport ko ng Leopard Gecko. So, yung butas, actually kahit walang butas, okay yan. Sa butas naman, kung gusto nyo talaga maglagay ng butas, isang pinch lang dito ng butas. Lagay ka lang. Parang kasing liit ng karayom, mabutas ang karayom lang. Yun lang. Tapos, lagay nyo sa lugar, pwede kayong mag-incubate ng room temp. Pag room temp kasi mixed sex yun. Mixed sex yun. May malalabas na male at female. And about sa sex stamp, kasi may nagsasabi na hindi natatablan yung max, no? May nagsasabi din na natatablan, pero who knows? Diba? Hindi mo mapipredict yun. So, yun lang ang gagawin nyo sa incubation. So, ngayon, proceed tayo sa last discussion natin, which is troubleshooting guide. So, alam ko may mga iba nagtatanong, Sir, yung Leopard Gecko ko nangangayaya at di ko makain 5 months. Anong nangyayari sa kanya? So, simple lang yan. Either nag-off feed siya, or if male siya, nag-off feed siya dahil nakaamboy siya ng pheromone ng female. So usually kasi yung Leopard Gecko, naglalast yung off-feeding nila ng up to 6 months 5 to 6 months May iba din naglalast 1 month. So, ang gagawin nyo,
support feeding pa rin kayo. Kahit hindi na kumakain yung leopard gecko nyo, lagay lang kayo ng lagay. Palitan nyo lang araw-araw. Tapos same ways, lagay lang kayo ng calcium. Kasi kung minsan, example, naglalagay ka 10. Makikita ko minsan, may bawas yan isa. For at least, kumakain siya. Alright? So, aking ginagawa ko pag may mga off-feeding ako ng leopard gecko, pinibilang ko yung worms. So, ilang lalagay ko. Para at least pag nag-monitor ako, binibilang ko ulit. Minsan, binibilang ko siyam. Okay, kumain siya. At least once a week, kumain siya. Walang problema yan. So, pwede rin yung iba, yung ina-advise ko rin sa kanila, variety feeders. Example, worms sa pinapakain mo. Pagka next day, pakain ka, dubia na naman. And then for the next day, lots. Lots hindi yan, staple foods Remember guys, pad-treats lang yan. Para pang tawid gutom sa mga leopard gecko din kuminsan yan. Yun lang, pag nag-off feeding. Support feeding din. May nangyayari din yung iba, after breeding, like sa piwi, hindi talaga kumakain. Delikado yun. So, ang ginagawa namin ni Winsel, pag assist feeding, sa kanya kasi iba yung style niya. Binabasa niya yung Repashay, calcium powder, at yung Repashay Grabpie. Tapos pinapatong niya sa tip ng ilong ng leopard gecko. So, example, ito yung leopard gecko mo. Dito niya nilalagay yun sa tip ng ilong. Yan, dito. Tapos didilaan ng leopard gecko yan. Hanggang lalabasan ng medyo malaking chunk, papamoy niya sa leopard gecko, kakainin niya. So, yun yung way na assist feeding niya. Sa akin, di ako masyado talaga na pino-force feed or something like that, assist feeding din. Sa akin, ginagawa ko variety foods din And then, warm bath. Kung wala kayong heater sa bahay nyo, warm bath. Kasi sa akin, gumagamit din ako heater pag ang mga leopard gecko di kumakain para ma-boost yung metabolism nila. So, pwede ka gumamit nito. Yan. Heat emitter. Ceramic yan. Tapos lalagay nyo lang dun sa, sa outlet ng bulb nyo. Tapos nagpo-produce to ng init. Ito, 50 watts to So, good enough na to para sa mga leopard gecko. Kung bibili kayo ng 100 watts, I recommend na bumili din kayo ng thermostat para at least ma-monitor yung temperature. Kasi pag sobrang init, mamamatay yung leopard gecko nyo. Magkaka-IR yun. Okay? Or respiratory infection yan. So, delikado din yan. So, yun lang ang gagawin nyo pag mag-off feeding. So, may iba din, nagtatanong, Sir, nag-egg bind yung leopard gecko ko. Anong gagawin ko? Well, naturally yan ang nangyari. Actually, yan ang karamihan na nangyari pag breeding yung leopard gecko mo. So, pag egg bind, we recommend na mag-warm bath ka sa leopard gecko nyo. Warm bath lang, tapos massage lang sa tiyan. Huwag yung pisilin mo ng pisilin talaga hanggang mawasak yung itlog sa loob. Huwag yun. Delikado din yan. So, gagawin nyo massage lang. Assist lang sa massage sa tiyan niya. And then, warm bath lang hanggang sa mapalabas niyo yung itlog sa loob ng tiyan niya. At the other way, actually ito proven ko na rin to DE. Lagay kayo ng DE sa enclosure niya or kaya sa bowl. At doon mo lang, didilaan. Nakakatulong din sa egg bind o yung or sa egg bound yung DE. So, sa mga females ko, luckily wala pa namang may nagkaka-egg bind sa kanila. So, well, still I have to be prepared myself because I'm also prone on that way since na nagbe-breed din ako ng leopard gecko. So, yun lang. And then, may nagsasabi din na, Sir, leopard gecko ko nagkaka-budget. Anong gagawin ko? Ang laki kasi dito sa likod ng ng balat hindi natanggal Actually guys, as soon as possible kailangan matanggal yan. Kasi ang mangyayari dan, nagkakasugat yan sa likod nila. Tapos nagkakos ng fungus.
Ang fungus na yun, magiging bacteria, kakainin yung likod niya. So, kawawa yung leopard gecko. Pag may stock shed, same ways, warm bath, tapos damit ka cotton buds. Ito, gamitin mo cotton buds. Tapos maglalagay ka ng olive oil or kahit anong oil. Tapos, papahid mo dito sa likod niya. Hanggang, pahid mo lang sa stock shed na dito sa likod. Hanggang sa makuha yan. Gentle lang, wala yung masyadong madiin kasi masasaktan sila. Mahapdi yun eh. Tapos, may iba din gumagamit, repti shed yata yung gamit nila. Yun, ginagawa nila sa zoomid yun eh. Ini-spray sa likod, tapos assist lang ng cotton buds, dahan-dahan hanggang sa matanggal. Effective yun. Nakatry na rin ako dati nun eh, yung repti shed. Natatanggal din yung stock shed sa likod niya. So, yun ang mga bagay na gagawin nyo pag nagka-stock shed yung leopard gecko. So, ano pa ba? Sa drop tail. Yes, common na rin yan sa mga keepers na nangyayari na drop tail. Pero nagka-drop tail yung leopard gecko ko, dumugo yung buntot. Don't worry about that. Kasi after a minute, magsasara yung magsasara yung muscle doon sa naputulan ng buntot. Yun yung isa sa mga ability ng leopard geckos. Pag naputol yung buntot nila, kasi usually binibigay talaga nila yung buntot nila para para makatakas sa predator nila, lalo na pag threatened sila. And then yung sa buntot nila na naputulan, dumudugo yan, pero after a minute mawawala yung dugo. Sasara yung muscle na doon. So no worries about that. So ang gagawin mo lang, pag maraming dugo talaga, lagay ka lang betadine. Hindi kami nagre-recommend ng alcohol or agwaksinada, delikado din yun. Especially pag sugat lang yung nandoon sa buntot tapos ilagyan mo alcohol, puputulin talaga ng leopard gecko yun. Tapos lalo naglalagyan mo ng alcohol, magwawala yung leopard gecko mo, mahapdi yun. Kahit nga sa atin na tao, may sugat tayo, lalagyan mo ng alcohol, magwawala tayo, di ba? So same ways din yan. Huwag agwaksinada or alcohol. So, I recommend betadine. Mas better yung betadine. Okay? Yun sa sugat. So, yun lang ang mga bagay na kailangan natin gawin in kaso na may mangyayari sa leopard gecko natin or may mga disgrasya. So, ito rin. Actually, may nangyari dito sa isang to. Kasi accidentally ko nalagay yung isang male, si Star-Lord. Hindi ko alam na nandun rin pala siya sa loob. Ayun. May sugat yan sa eyelash niya. Tinagat siya sa mata ni Star-Lord. Pero okay lang, nagkamot ito eh. Nahilom na yung sugat eh. Okay, so dito na nagtatapos yung video natin for this week. And for the next stop, so I'm still been planning for the second video within a week. So probably gagawin ko yun sa Wednesday. We were going to take a video about arachnids, so you better watch out about that, guys. Stay tuned, and I will going to upload some awesome videos aside from this one. Alright, so hanggang dito na lang at hanggang sa susunod na pag-upload ng video. Goodbye!